kotse ba? Feel kotse na. Alam mo, Martin, napansin ko lang, bakit ang mga babae mahilig sa malaking sasakyan? Oh, paano mo naman nasabi yun? Eh kasi sa mga friends ko, yun lang kasi sample size ko eh. Sa mga friends ko na babae, ang hilig nila sa malaking sasakyan. Like, ang liit na babae, gusto malaking crossover, SUV. Asawa ko nga eh, 411, pero gusto pick up. Ah, baka naman yung mga friends mo na babae always like it big. Well, yung asawa ko, obviously, laki ko eh. Pero yung sa iba kasi, di ba, ang liit eh. Pero kapag dinala natin yung ganun sa mga lalaki naman, it's a bad thing. Hindi man bad, pero negative thing. Kasi kung lalaki ka, tapos napakalaki ng sasakyan mo, sinasabi, overcompensating ka for something. Okay, gets. Yun nga yung sinasabi ng iba eh, no? Maliit daw kasi yung kanilang double T. Pero sila lang yun ha, kasi alam mo Oo. naman, Malit ba yun sa'yo? Oo. Hindi, nakapajero ka. Pero, ewan ko. Pero yun nga, no? So, titingnan natin ngayon, pag binaliktad pa natin further. Kasi, nandito ako, tsaka nandiyan si Cesar, and kasama namin, ironically, small cars. At hindi lang yan, syempre we'll dive into the why and the experience. Tama. And this is Phil Kotse Car Spotting with me, Vincent Villa, At ako naman si Martin Aguilar, yung Cambio Boy next door. at siya, si Cesar Gideroni B. Miguel. Pero hindi siya host, pero interviewin natin siya. Kasi yun yung kotse niya eh. Ano? Tara. Tara, simulan natin tong car spotting. Yun, nandito na nga tayo, no? Kasama ko ang dalawang big boys ng Phil Kotse, si Vincent at si Cesar. Tapos ngayon, i-interviewin natin sila about their small cars. So, syempre, eto ang first question ko sa inyo, mga bossing. Sarap na upo ko dito. Ano ang sasakyan nyo? Okay. Ikaw na? Ang sasakyan ko ay 2016 Celerio CVT. Yun. Ikaw naman, Master Cesar. Ang akin naman is the 2018 Suzuki Swift. 2018 year siya, but it's the second generation na facelift of the 2015 model. O ito, since nalaman na natin kung ano ang kotse nilang dalawa, ito ang susunod kong tanong. Kailan nyo binili, at bakit yan ang binili nyo? Cesar muna. Na-purchase ko ang aking Swift nung height of the pandemic. Talaga? Kasi alam niyo naman yung AQC, totally walang public transport noon. Saka I needed something na to get around pa rin, yung kumuha ng grocery, ganun. Saka pumunta sa... wala naman tayong office noon. So yun lang. Personal transportation talaga ang purpose ng Suzuki Swift. So 2020 mo siya nakuha? Yes. Okay. Gets. So talagang wala rin kasi public transport noon no? Mga panahong yun. Tapos kung kailangan mag-grocery, Aasa ka kay Lenny. Sa free sakay niya, no? Free sakay. Ikaw naman, Master. Ako? Hindi mo sa akin to. Ayun ba? Then, nakuha ko to December 2022. Pero, dinadrive ko to since around March 2020. At ang nangyari kasi, yung original owner nito, tropa ko. Ngayon, pumunta siya ng Thailand para magbakasyon kasi andun jowa niya. And then, pandemic happened. So, during pandemic, bago pa pala yun, every time lalabas siya ng bansa, pinapahiram niya sa akin to. Kasi wala akong sariling kotse. Kumbaga pabantay, gano'n. Oo, kasi yung area niya, wala street parking lang. Kasi puno na yung parking sa loob ng kondo. Ngayon, yung street parking na yun, delikado kasi likod nila ilog. So, konting ulan, babaha. Ngayon, nung March 2020, punta siyang Thailand and then pandemic, na-stuck siya ron. So, since that, nasa akin na to. And then, nung bumalik siya, sometime around, I think, early 2022, sinoli ko na to sa kanya. So, yun, balik ako sa test unit kasi nga, motoring journalist tayo. Pero, nagkaroon siya ng offer for a brand new car. So, syempre, kailangan ng pang down doon, binenta niya sa akin to in very good terms.
Parang kalahati, bagsak, kalahati, monthly. For 2 years. So ako, kinuha ko na. Kasi Sayang naman. bibi ko to eh. Oh, tsaka gamay mo na eh. Oo. Kumbaga binabantayan mo na eh. Oo. So halos sabay pala kayo ng taon Mm. na dinadrive na yung dalawang Suzuki cars na to. Pandemic cars pala sila, oo. no? Hindi, parehas na pandemic. Pero ito, next question ko sa inyo mga big boys in Philcoche. Hindi ba kayo, naiilang na yung size nyo kasi medyo malaki, di ba? Medyo. Size kasi nila may kalakihan talaga. Tapos maliit yung kotse nyo. Sa akin, hindi ako nailang kasi wala akong pake. Ah, Hindi, more of ganun talaga eh. I mean, kasi bago ako, marami na ang ibang nakikita na, alam mo yun, mas malaki, tapos nasa mas maliit na sasakyan. So, hindi na ako nailang. Tapos sa akin naman, in terms of interior space, hindi ako na-awkwardan kasi relatively spacious tong Celerio. Yeah. Kaya, ayun, okay lang naman sa akin. Ikaw naman, Master Cesar, hindi ka ba nailang na In my case, medyo nasanay din ako ng small cars. Kasi actually yung first car ko nung medyo bata pa ako is the Suzuki Carry na 2002 na model. Carry yun yung parang truck, di ba? Yes, in other terms, multi-cab. Ayun, oo. Yun. So, tuloy-tuloy na yung preference ko na small cars talaga. Saka, sa interior space naman, the same with the Celerio, maganda naman yung pagka-package ng front cabin in particular. Nakaka-man spread pa ako sa front cabin eh, so no problem there. Nice. So, yun naman yung advantage ng Suzuki hatchbacks eh. No? Kahit mukhang maliit, sa loob maluwag. Pero itong Swift mo, manual. Yes, manual. Tapos yung Carry, manual yun, di ba? Manual din. 3-pedal party to, pare. Ako 2 lang eh. Well, okay lang kahit ano. Wag lang 1. Drummer kasi ako, sanay ako double fets. Mahirap yung double peds, pare. Hindi advanced. Huwag kadikit. Pero yun, no, since sabi nyo kanina, 2020, na-drive nyo na yung sasakyan na to, and si Cesar, na-own niya na yung kotse na to, 2020 pa lang. Ano na yung mga nabago nyo or napalitan na sa sasakyan na ito, Master? Nako, medyo laundry list to. Napalitan na ang all of its tires replaced, battery, ang rear dampers, then full body repaint. Yun. Yung full tire replacement, medyo unique experience yun kasi nasubukan kong maflatan lahat ang 4 na gulong at the same time. Saan yun? Yung time na yun, nasa Green Hills Garden Square pa kami nakatira sa condo. Oo. So, medyo mahirap. Walang malapit ng vulcanizing. So, Hindi, pero na-flatan ka nang nakastock siya? yes, naka-park. Nung gagamitin mo na, flat yung 4? Yes. Yun lang. Kala ko nabutasan ka sa daan eh. It took a day, whole day to fix Inflate? that. Medyo matagal din. Kasi nag-order pa ako ng inflator. Tapos, hapon dumating. Tapos ang ginawa ko, iniisa-isa kong inflate, then just enough na makadrive ako sa nearest na tire center. Yung experience na yun. Hassle. Pandemic yun, oh. Hassle nga. Yun din, pandemic time yun. Wala ka talagang... Oo. Ikaw naman, Master. Ito, Ano naman napalitan ko? gulong yung sinabi. Well, dito ang napalitan ko pa lang actually yung paint ng buong body. Napahilamos ko na to eh. Tapos the rest, puro add-ons lang. Like tong trunk tray, tapos leather seats, tapos yung mag-safe niya sa may aircon. Puro add-ons lang majority. Wala pa akong major. Yung tires, napalitan ko na rin from stock. Kasi na to eh. Magsi 6 years old na this year. So, yun. Ayos. So, more on lang pala yung sa'yo. Functional. Functional. Tsaka ang common denominator yung dalawa is nagpahilamos kayo, nagpa-repaint kayo. Tama naman yun. So ito ano pa yung mga balak nyong gawin or idagdag sa sasakyan nyo ngayon? Sa akin, actually, baka ipa-repaint ko yung bubong
Kasi yung previous parking bago pa kami makalipat, may mga puno na naglalaglag ng kung ano-ano. Nagmamantsa. Oo. So, ang hassle tignan. Although nasa taas siya, hindi siya pansinin. Pero kasi ako, pagpapasok ang kotse, nasisilip Medyo kong gano'n. tanaw mo siya eh. Oo. Tapos, bala kong palitan yung speakers. Kasi medyo maarte ako sa audio. Kaya nagtitingin-tingin ako ng mga JBL, baka naman. Pero nagtitingin-tingin ako ng pwedeng ipalit. Para lang hindi naman sobrang mahal, pero para lang mapalitan yung stock. Kasi medyo bitin talaga yung tunog niya. And then, sinuko ko na yung pagtingin ng head unit kasi napakamahal. Mahal yan. Kaya ayun. Ikaw, Cesar. Ikaw naman, Master. Probably in the far future, siguro aftermarket wheels. Kung may budget. Kasi hindi naman siya priority eh. Beyond that, as much as possible, gusto ko siyang i-keep stock. Okay. Actually sa akin, kailangan ko rin palitan yung gulong kasi ang dami ng gasgas. Hindi na masaya tignan. Pero ang hirap kasi tumingin ng aftermarket na 14-inch para mapipilitan ng mag 15-inch tapos mababawasan yung niya, yung rubber something wall. Oo. Yung wheel wall. So parang lalaki yung mags, lilit yung gulong. So makaka-affect yun sa ride comfort. Kaya nag-aalangan akong mag 15-inch. Kaya nusubukan kong magtingin pa kung may magandang 14-inch. Gusto ko kasi rally style wheels eh. Parang Oz. Gets. Oo. Kaya yun, arte ko kasi. So ito, since sabi nyo nga, big guys kayo, tapos small cars, kamusta interior space? Yun, okay sa akin ang front. Pero sana may height. Wala kasing height adjustment ang front seat ng Suzuki Swift. Pero at least may slide. So far, okay naman. Pero kung rear seat talaga, medyo kinukulang siya ng knee space. Tsaka on the spec sheet, sabi nila 5 occupants daw. Pero in reality, 4 lang malalaki kami sa family namin. So, yun. Medyo tight talaga ang rear. Pero kung katawan ni Stanley, sikip din ng 3 sa likod. Yes. Siguro masikip, pero Kaya naman. Pero kung short distances lang, okay lang. Matotolerate naman nila. tsaka kung barkada kayo na mag-road trip, kahit ano pang sikip niyan, good siya. Sabagay. Tsaka kasi may katangkaran si Master Cesar eh. Ano Kaya- height mo? 5'8", 5'9"? 5'11". Oh, 11 pala. Tangkad mo, sir. Kaya siguro yung legroom lalo nun sa likod niya. Oo. Medyo magsasuffer kasi mahaba bias eh. Yun pala, 5'11 ako, but kahit sa rear, okay lang yung headroom. Pag umupo ka sa Pag umupo ko sa both front cabin and rear cabin, wala akong issues with the headroom. So nadadali ka talaga sa leg space, Leg no? space. Right, small cars eh. Anyway, sa akin okay naman siya. Nasabi ko nga kanina, okay ako rin sa front space niya. Yung sa rear, okay din naman siya kahit malapad ako. Well, kung ako, 2 ako lang kasya dito sa likod. Pero in terms of legroom, okay ako. Kasi ang driving style ko dito sa Celerio, yung driver seat, nakatodong atras para maluwag yung legs ko sa pag-switch ng gas and brake. So, kahit nakasagad ako dito, kasya pa rin yung legs ko dun sa likod. Walang problema. Kaya sobrang tolerable siya. So ito, sinasabi nyo nga, no? Tolerable yung space, which is good. Eto, meron ba kayong struggle kapag ka nag-own ng gantong relatively small car? So far, wala naman. Pero yung, in general, wala naman. Pero yung cruising in the highway, tapos kung kailangan mo mag-overtake, medyo kailangan talaga siya ng anticipation. Tama, kasi good kasi measure, ito pag hindi ako nakaka-overtake sa highway, lalo kung paakyat, hinihintay ko yung pababa kasi doon lang talaga. Kasi kahit pantay, sisigaw lang yung makina pero hindi ako aandar halos eh. Kaya pag overtake ko, naghihintay ako ng downhill. Yes. Ganun lang lagi. So ganun din yung sa'yo, syempre. Kahit na mas malaki makina mo. Kahit mas malaki, kasi 87-ish,
Oo. 80-ish horsepower lang ito eh. So, kailangan careful ka talaga when overtaking. Tsaka yun din, climbing hills. Mm. Medyo may, lalo na kung fully loaded kami, or kahit kaming dalawa lang na kapatid ko, Gusto ko yun, lalaki yung mata mo sa amin eh. Pero sige. kailangan niya ng kina-clutch ride ko konti para may para may assist. Heat start. Ikaw, Master, meron? Clutch ride assist. Ano yun? Ano ulit Any tanong? struggles in owning a relatively small car? Actually, ang struggle ko dito sa Quezon City eh. Kasi yung area namin, ewan ko kailan nalipat dito yung mga trucks. Pero sa amin ay dumadaan yung mga trucks. Kasi di ba dati sa Manila mainly yun. Oo. So, mas naging traffic. Tas dahil nga may mga trucks, hirap ako sa visibility. Lalo na pag yung mga alanganin na intersection dahil sa truck lane. So, ito yung truck lane, tas dito ako. So, kung liliko ako dito, pa left, pwede naman. Pero ang problema kasi, yung mga trucks, diretso and bihira Oo. sila magbigay kung nasa intersection na. Kaya, yun yung mahirap lang, yung visibility sa traffic. Pag sa highway, okay lang naman eh, kasi technique lang naman dun, wag kang pupunta sa left lane para hindi ka, kasi ramdam nito yung hangin eh. Oo. So, para hindi ka medyo gumaganon, dun ka sa mas mabagal na side. Yun lang. Tsaka yung mga trucks kasi malaki blind spot niyan, pare. Oo, sa pa yun. Di ba? Malaki blind spot kaya ingat-ingat. So yun, no, yung struggles, ganyan. Dito naman tayo sa naisip ko lang bigla. Ano ang pinakamalaki or pinakamadami nyong nalagay sa small cars nyo? Sa akin, dahil kakalipat lang namin, yung single na pinakamalaking nalagay ko dito, aircon, na parang 1.5 horsepower. Window type, syempre. Oo. Tapos, yung pinakamarami naman, yun nga, yung naghakot ng panlipat, punong-puno to nung mga gamit sa kusina, gano'n-gano'n. Tapos may mga yung mga damit na syempre, hindi mo pwedeng ilagay sa truck yun, di ba? So, in-unload sa cabinet, pinaglalagay dito, as in puno, wala nang makita dito. Pero nagkasya. Oo. Tsaka Ikaw, yung meron ba? yung one time bumili kami ng foam pangkama, nakalimutan ko ano size eh. Pero naka-fold na kasi siya. So again, wala akong makita dito. Tapos inuwi pa namin ng Bulacan, From saan kayo galing? Quezon Ave. Quezon. Medyo nakakatakot kasi first time ko na, alam mo yun, hindi mo halos kita yung rear. Rear, oo. Side mirror ka umaasa nun. Oo. pare, oo. Ikaw, Master? Actually, parang medyo similar yung instance of loading my car to the max with Sir Vince. Yung lumipat kami ng bahay, puno din to ng mga Tama. Lumipat kayo during pandemic, no? from within QC pa rin pero papuntang Holy Spirit eh, galing near Krame. So puno siya ng clothes, personal items, saka 2 pusa na may cage each. Yun. Kala ko lang cage eh. And actually, nagamit ko rin yung vehicle ko when buying a queen size sofa bed. In my case lang, hindi naka-fold, hindi naka-roll up. So, it took up most of the space. So, naka-cover lahat, pati yung side rear windows, yung rear window. And ganun din, asa lang sa side mirrors. Paano mo? Pero queen size yun, eh. Oo, queen size. Paano mo nalagay? Naka-fold, hindi siya totally naka-roll, pero parang naka-U-shape siya. Na ganun. Okay. Hindi siya yung isang fold lang na sofa bed na hindi ganon. Kasi 'di ba yung commercially galing sa mall naka-roll up talaga. Yung iba naka-compress pa, Oo. Yung sa amin hindi. Nakasya pa rin. Pero nag-taxi yung 2 kasama ko. Taxi, wala kang queen size sofa bed. Taxi. So ito, no? Ano ang pinaka fondest memories nyo sa kotse nyo na ito? Ikaw muna, Master. Medyo mahirap yan, daming memories kasi. Well, right now, naalala kong fondest memory, yung mga dates namin ng asawa ko. Kasi nga, naging kami during pandemic. So, most of our dates, naging car dates na. Kaya yun, dito kami lagi. Alam mo yung tipong magda-drive-thru ka lang, tapos hahanap ng parking lot, doon na kayo kakain. Ganun-ganun lang. So, sawa ko na siya ngayon. Ginawa ko rin yan, pare, pero
Wala, nag-take out na lang ako. Mag-isa na lang eh. Ikaw, Master. Yung fondest memory ko with the car is yung nag-visit yung parents ko dito. After 2 years ko silang hindi nakita. Kasi pandemic nga, di ba? Tapos, yun, first time kami nag-ride together, kami apat. Then, going around QC, ganun. And of course, yung learning experience din, yung continuing learning experience of owning a car, yun. Very important sa akin yun. Kasi, naiwan ko yung last vehicle ko dun sa malayong probinsya eh. Nakakamiss din mag-drive, ganun. So, yun siya. Family guy pala tong dalawang big boys ng Philcoche. So ito, pinakamalayong narating nyo gamit ang sasakyan nyo. Actually, ito sa akin, hindi pa malayo narating nito eh, kasi mostly QC to Bulacan lang kasi andun lagi yung wife ko. And mas malayo lang doon yung lakad ko nitong nakaraan sa Batangas. Mas malayo ba ang Batangas sa Bataan? Hindi ko alam eh. Tingnan nyo na lang sa Google Depende Maps. kung saan ka manggagaling. Pero yun, either Batangas or Bataan ang pinakamalayo pa lang nito. Double B. Mm. Ikaw, Master Seth. Ganun din eh. Usually, QC din ang ikot-ikot nitong vehicle ko. Pero, nakaabot na siya ng Clark. Attending car events. Ganun. So, Batangas, Bataan, Clark, Pampanga. BBC. Oo. Di ako nagsabi nun, ha? Very, very colorful. So, ito. Kasi alam naman natin ngayon, di ba, may mga modern tech na ang mga sasakyan. Oo. And yung year model ng dalawan yung kotse is medyo hindi na ganung ka-updated ngayon, di ba, sa mga bagong nilalabas. Ang question ko is, anong modern na technology sa sasakyan ngayon ang gusto nyong malagay sa kotse nyo now? Ikaw muna. Gusto ko sana may Android Auto yung vehicle ko. Kasi ngayon, dependent ako solely sa Bluetooth. Saka ang daming wires ngayon sa vehicle ko, which is, di ba, medyo magulo. Tingnan. Yun lang. Pero yun nga sabi ni Sir Vince kanina, medyo expensive ang mga touchscreen na aftermarket. So, Magkano mga tingin mo? Yung sa akin tinignan ko mga nasa 22, 23K. ganun eh. Same. Same. Mahal eh. 18, 20, 25. So, ipon-ipon muna. Tama, sir. Panggas na lang, no, pare? Ikaw. Sa akin naman, ang gusto ko talaga, actually combo eh. Gusto ko sana dito ng cruise control tsaka lane keep assist. Kasi nakakatamad mag-highway drive. Pero kung isa lang talaga, cruise control, kailangan ng hustisya para sa mga small hatchback eh. Sabagay. So, yan. Nalaman na natin yan. Ito naman, may nickname ba mga kotse nyo? Kasi yung akin meron eh. Di ko na lang si-share kung ano. Actually, ito sa akin, katamaran lang. Tinatawag ko minsan na celery. Kasi nga celery. Celerio. Sabagay. Healthy, Nakakatamad. Celery. Kala mo may abs eh. No? O kala ko may deeper na explanation pa ba, pare? Celery lang. Celery. Tamad eh. Ikaw, Master Cesar. Wala eh. Swift. Yun lang. Ayaw mo Taylor? Taylor, bakit? Sorry. Mga older vehicles ko, meron namang nickname, pero usually, nabibigyan ko sila kung medyo tatagal na eh. Mga 5 years ko. Para may meaning yung pangalan. Yes. Ganon. So, ano sasakyan mo ang may Yan. medyo kakaibang pangalan? And bakit? Yung Suzuki Carry ko noon, green Grasshopper. Grasshopper lang. Kasi, Kasi green siya. Sabagay. Parang ikaw, huwag ka tumawa masyado. Ikaw nga, celery nilagay mo eh. kasi sa kanya, sabi niya, nagpapangalan siya pag matanda na yung kotse, matagal na sa kanya. Tapos biglang ganun din. May iba din yung pangalan. Okay. Eto, sinasabi nyo kanina, no, may mga napadagdag kayo or napaayos. Naniniwala ba kayo dun sa sinasabi ng iba na nagpapalambing minsan ang sasakyan?
Like may biglang, ang meaning nung nagpapalambing is may biglang kailangang ipaayos o ipa-repair na mechanicals or anything. Ikaw, Cesar. Oo eh. Yung sa akin, biglaan eh. Kasi bumigay na yung rear dampers. Tapos sumasayaw na siya sa Commonwealth. So, Mm. so parang parang slowly kasi yung, gradual kasi yung parang loss of ano niya. Yung lalo na sa rear end. Tsaka lalo na kung may lalo na kung may passengers ka sa rear. Nagma-max out na yung suspension niya. Okay. Gets. Ikaw, Master B. Sa akin medyo naniniwala din ako kasi kapag may isang repair, laging laging may magkakarugtong, magkakasunod. Tali-tali. Oo. Tapos minsan nakaka-bad trip yung bakit siya magkakasunod eh. Tulad nung one time, nagpa-PMS ako sa hindi ko napapangalanan. Pero pagbalik sa akin, may tumutunog na. Tapos binalik ko sa kanila and then hindi nila ma-figure out. So wow, dinala ko na sa Suzuki. Tapos after nun, biglang may something sa gulong. So nagpalit na ako ng gulong. Tapos alam mo yun, lagi siyang may magkakarugtong. Kaya naniniwala ako pag ganun, minsan gusto niya ng pamper time. Baka magtampuyahan, pare. Oo, sa celery. Magtatampo sa celery. Okay lang, pakinigin mo na lang ng Taylor. Sige. Swift. Oy. Yun lang. O, tingnan mo to. Bumababa na yun eh. Alam mo kung bakit? Pinalo mo, pare. Yun nga eh. Easy lang. So para palang pag doktor, yung iba sa sinasabi, ayoko magpa-check up dahil ba nagpa-check up ako. Mas marami akong magiging gamot eh. Pero pa-check up din kayo, mahirap na, pare. Tsaka mga mare. So ito for my last question. Meron ba kayong pet peeve sa car ownership nyo? Or kahit anything sa related sa kotse nyo? Kasi ako minsan ayoko nung magulo, ayoko nung makalat yung loob, tsaka yung labas. Kayo ba? Pet peeve. Sa akin, ang pet peeve ko, pag madumi yung windshield. Okay sa akin, madumi buong sasakyan, kahit yung side and rear glass, wag lang yung windshield. Kaya meron ako dun sa bahay yung pang ganun yung pang gas station. Talaga? Oo. Nice. Kasi naiirata talaga ako pag may mga tayo ng ibon or yung mga natirang, yung mga nalaglag na prutas na kung ano-ano. Mahirap tanggalin. Oo, naiirita ako ron. Gusto ko talaga malinis. Minsan, naranasan ko na yung dumadaan ako ng gas station, nagpapalinis lang ang windshield. Yes. Yun talaga. Kasi minsan dun mapupunta yung tingin mo eh. Oo. Pag lalo na kung spot na medyo malaki. Papaganon kayo. Tsaka nakakadali siya ng wiper. Yun, isa yung pa kunyari bird droppings, tapos sinubukan mong tubig lang, tsaka gaganon-ganon, medyo masisira yung wiper dun lalo na pag nainitan na. Kaya yun. So, windshield na madumi, ang pet peeve ni Master V. Ikaw, Master C. As much as possible, tinatop up po talaga yung air ng wheels ko sa sa recommended manufacturer spec. Ayoko ng underinflated, ayoko ng overinflated. So ganun din, parehas kami ni Sir Vince. Palagi akong dumadaan ng Shell para magpahangin naman. So parang sensi ka, kunyari mga 2 weeks ka nang hindi nagpapahangin, papahanginan mo na yun. Papahanginan ko talaga yun. Oh. Actually ako every 5 days ako nagpapahangin. Saka yun, air talaga. Parang F1 driver pala to si Cesar. Hard compound, soft compound. Uy, ano ba yun? So, yun ang dami natin na tanong, ang dami natin na pagkwentuhan. Nalaman natin sa episode na to na big boys can indeed own a small car. Kahit big girl, pwede mag-own ng small car. At nakita rin natin, based on their stories, na marami ka pa rin malalagay na gamit sa loob ng isang small hatchback. Kaya nga nung kay Cesar, queen size sofa bed. Yung kay Vincent, yung laman ng buong cabinet nila, nilagay dito sa loob. Kaya naman, hindi mo pwedeng sabihin na pagka maliit ang kotse mo, wala kang malalagay masyado. Diba? Sana lang may natutunan kayo. Yan. Oo. Kaya yun. Ito si Master Vincent na naka-Suzuki Celerio. Tapos ito si Master Cesar na naka-Taylor Swiftie. Hindi, Suzuki Swift. So, di ba? Pareha Suzuki. So, paano ba yan? I-end ko na ba dito? Hindi to paid video. Oo. Hindi to paid video. Nagkataon lang. Kotse talaga namin to. Oo.
ORCR daw pare. So yun, ito si Martin Aguilar, yung Cambio Boy next door. At don't forget to like and subscribe to Phil Coches YouTube channel. Click that bell icon para lagi kayong updated sa mga latest happenings sa motoring industry. So paano ba yan? Kita-kits lang tayo ulit sa next video ha. Bye-bye! Bye-bye! Sarap pala pag nakaupo, no? Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philcoche.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philcoche na!